Dami. Ay, hello. Hello, bigyan mo. Dami, ano eh. Wow! Oh. Dami. Ah. Ay. Daming bird na ko. Naman to, pati pa ako kinakain. Ah. Bigyan lang. Hala. Nilalapit ko sa kanya. Kulihin mo na, kulihin mo. Lakad lang. Ang daming ganito dyan mga no, kalapate no. Kunti pa yan. Doon sa may ilog doon, dami to kaya lang mula nung natuyo yung ilog, malis. Wala siguro ano. Sabi ni Yossi, huwag niyong kakainin yun